Hello guys, ako na naman. Ngayong araw, 3 waterfalls yung pupuntahan ko. So, ang pinag-decide ko kung ano-anong waterfalls yung pupuntahan ko is si driver. So, dito niya ako unang dinala sa may isang waterfall. So, papakita ko sa inyo ha. Mayroong siyam na waterfalls ang maysa. Yun nga lang, kailangan mo pang akyatin ang tuktok ng bundok bago makita ito lahat. Nagawa ko naman. Medyo kulay brown nga lang siya. O kulay chocolate kasi umulan siya kagabi. Andito ako ngayon sa may WATERFALL. So, ayan siya. Kung napansin nyo ang tubig, sadyang napakaputik talaga. Ang dahilan ay ang malakas na pag-ulan nung nakaraang gabi at ng mga nakaraang araw. Pangatlong waterfalls ko na ito na pupuntahan. So, actually wala akong idea kung anong pangalan niya. So, hahanapin ko pa. Pangalang di ko makita, Montatan Falls lang pala.